is one of the Filipinos' favorite ulam, present in almost all occasions because of the umami and salty taste of the meat. Today, I'm gonna share with you how to make it simple but still delicious. No more complicated recipe of our favorite relyenong bangus. Hello guys! Ngayon, magluluto naman tayo ng aking recipe, pinasimple at pinadaling relyenong bangus. Kung mapapansin ninyo, pinakuluan ko na kaagad yung ating bangus. 3 piraso siya na medium size. Pinakuluan ko siya ng mga 5 minutes. Ayaw ko kasi na ma-overcook yung ating isda. Ito naman yung skin ng bangus, hilaw pa yan. Ang gagawin natin is i-marinate natin siya sa kalamansi. Mga 3 pirasong kalamansi ito. And instead of soy sauce, ang ginagamit ko ay Thai patis. Mas gusto ko yung lasa na nabibigay ng patis compare sa toyo or sa soy sauce. Yan, mga ilang droplets lang kasi medyo maalat siya. Ayaw din naman natin na masyadong maalat. And imamassage na lang natin siya para mas lalong kumapit yung lasa ng marinade doon sa ating isda. We will let this sit habang hinihimay natin at titimplahan yung laman naman ng bangus. Okay? And eto na po yung ginagawa kong pagtanggal ng mga tinik ng bangus. Ihiwalay natin yung laman sa tinik. Tadan! Ayan, ito na magiging itsura niya kapag tinanggalan nyo na siya ng tinik. Bali, isa-isahin nyo yung mga laman, ihihiwalay yung laman sa tinik. Yung mga laman na to ang igigisa natin at titimplahan bago natin siya ipasok or stuff doon sa loob ng ating bangus. Now, magkikisa na tayo. I am using olive oil here, konti lang. And since gumagamit ako ng olive oil, hindi ko na siya hihintayin na uminit pa masyado yung mantika. Magigisa na kagad ako ng ating white onions. White onions ang ginamit ko kasi yun yung available ko ngayon. Pwede rin naman yung red onions ang gamitin nyo. And then, sasaute lang natin siya. Hintayin natin siya maging translucent yung color. Yan, gisa-gisa lang. And then, isusunod na natin yung ating garlic. Once na makita na natin na maluto na at maamoy na natin yung ating onions. And then, gigisa lang din natin siya. Huwag niyong hayaan, guys, na yung ating garlic and ating onions ay mag-brown or masunog masyado kasi papait siya, hindi magiging masarap. After na mag-translucent na siya, ayan, ilalagay na natin yung ating giniling. Naggamit ako ng konting giniling dito, mga 1/4 lang. Kasi, iba yung nabibigay na lasa at texture ng pork. Itong pork kasi meron siyang konting taba eh. So, nakakadagdag siya sa lasa ng ating isda. And, syempre, huwag niyong kakalimutan na lagyan ng salt and pepper yung ating pork. Hahayaan muna natin na maluto yung ating pork bago natin isunod yung ibang mga ingredients. Kung makikita nyo, nagpe-pale na yung color ng ating pork, which means nag-start na siyang maluto. Pero ang ini-aim kasi natin dito is mag-brown pa siya ng konti. So, stay lang muna natin siya dyan bago natin idagdag yung ibang ingredients. Ngayon, kung makikita nyo guys, mas brown na siya ng konti and meron na rin caramelization doon sa gilid ng ating pan. Now, pwede na natin i-add yung ating fish. Ayan. Medyo madami siya, kaya inunti-unti ko kasi baka tumapon. Ayan. Okay, haluin lang natin. Ayan. Just make sure na pati yung pinakailalim mahahalo ng maigi. Tapos, pwede natin i-add yung ating carrots. Hindi ko inuna yung carrots, guys, ha. Grated kasi yung carrots ko. Baka masyado siyang madurog kung uunahin ko siyang igisa bago yung ating mga laman. Pero kung ang gagawin naman ninyo ay
i-chop lang ninyo into small pieces yung inyong carrots. Pwede ninyong igisa ahead yung inyong carrots. After few minutes ng pagkisa, eto na yung mangyayari. Makita nyo mas luto na yung ating mixture. Pwede natin siyang timplahan. Ang ginagamit ko ay oyster sauce and then dark soy sauce. Careful lang guys sa pagtitimpla ha, kasi baka mamaya masyadong madami yung mailagay ninyong soy sauce and then oyster sauce, baka medyo maalat siya. So, pwedeng mas konti muna, tas dagdagan na lang later on. And then, imimix lang natin siya hanggang sa makita natin na mag-incorporate na yung ating nilagay na sauce sa ating mixture. Tapos, pwede natin siyang tikman at dagdagan kung kulang pa. Nilagyan ko na din siya ng paminta and then haluin ulit. Hintayin lang natin na maluto muna yung ating mixture. Kapag malapit na siyang maluto guys, ang isusunod na ilalagay ay yung green peas and then yung pasas. Pero kung mapapansin nyo dito, hindi ako maglalagay ng pasas kasi ayaw ng aking asawa ng pasas sa kanyang relleno. So, green peas lang ang aking nilagay. And then, hahaluin lang natin siya. Kapag naluto na, tatanggalin natin siya sa apoy at hihintayin natin siya na lumamig. After 30 minutes, nag-beat na ako ng 2 eggs. Ilalagay ko to sa ating relleno. This will serve as a binder. Para pag hiniwan natin yung ating relleno, hindi naman siya parang sasabog. May magbabind sa kanya. Pupur lang natin siya at saka natin siya hahaluin. Kaya kailangan natin hintayin na lumamig yung ating relleno kasi ayaw naman natin na maging scrambled yung ating eggs. Kailangan ma-incorporate natin ng maayos yung ating eggs guys ha. Haluin lang natin ng maayos. Medyo nahihirapan ako dito guys kasi wala akong cameraman. Ako lang din ang cameraman at ako lang din ang tagahalo. Ayan. So now na incorporate ko na ng maayos yung eggs, pwede na tayong mag-stuff. Ang dali lang 'di ba at ang bilis. Ito kasi pinasimpleng klase ng relleno. Hindi naman kailangan maging komplikado ang lahat eh. Ang medyo matagal lang naman is yung pagtanggal ng mga tinik sa ating bangus. Pero after nun, mabilis na at madali na. So, ngayon mag-stuff na tayo. And now, eto na yung ginagamit ko para sa pag-stuff natin sa bangus. Isang kutsarita and yung aking chopping board. Gumagamit ako ng kutsarita kasi mas madaling ipasok yung ating mixture kapag mas maliit na kutsara yung ating gagamitin. Eto guys, ready na yung ating bangus. Kung mapapansin nyo, dapat wala tong kaliskes, makinis yung ating skin. Kasi mamaya ipiprito natin siya. So ngayon, maglalagay na tayo ng ating stuffing dito sa loob ng ating bangus. So yung unang procedure na gagawin ko is itinatayo ko yung aking bangus, ibinubuka ko yung butas kung saan ko ipapasok yung aking stuffing. Minsan, kung may makikita kang mga naiwan pang mga tinik sa loob na pwede mong tanggalin mo na din siya kasi pwede siyang sumama doon sa inyong mixture kapag hindi mo natanggal. Ayan, ibubuka mo lang siya. Siyempre, wag mong hayaan na mapunit yung ating skin ng bangus. Kukuha ka lang ng enough na dami ng mixture and then ipapasok mo doon sa ating bangus. Napakadali lang niya. Yan. Press mo lang siya. Dagdagan pa natin ng isa pa. Yan. Okay. Then, tutulak mo pa loob. Akong ginagawa ko ito. Yan. Ni-slide ko siya pababa, papunta doon sa kanyang buntot. Tapos, saka ako magdadagdag ng another mixture. Kasi tutulak ko na lang siya ulit. And same procedure. Dahan-dahan lang din. Huwag natin hayaan na maputol yung ulo doon sa skin sa kanyang body. Yan. Continuous lang siya hanggang mapuno natin.
Ang ginagawa ko hanggang doon sa may ulo, nilalagyan ko ng mixture. Kasi, meron naman niyang binder. So, kapag pinrito mo siya, hindi yan basta-basta matatanggal. Continue lang natin hanggang matapos natin yung iba pang isda. Okay? Yan. Kung makikita nyo, tinatanggal ko din yung hangin na nasa loob. Kasi ayaw natin na mayroon siyang hangin. Yan. Dire-diretso lang. Continuous lang yung paglagay natin sa loob ng stuff. Yan. And then, dito, kapag nakapangalahati na ako ng laman, saka ko na siya hinihiga, tas ini-slide ko na siya ulit. Tinutulak ko na lang siya. Tapos, lalagyan ko na lang ulit ng laman hanggang mapuno ko na. And, eto na yung ating finished product. Yan. Shinortcut ko na siya guys kasi baka hindi tayo matapos. Sobrang haba na ng video na to kung ipapakita ko pa siya sa inyo na nilagyan ko lahat yung 3 piraso ng isda. So, ayan. At bago natin i-fry yung ating mga bangus, kailangan natin siya lagyan ng flour kasi magiging masyado siyang matilamsik. And unfortunately, wala akong flour na available ngayon sa bahay. Ang meron ako ay ang crispy fry. So, ginamit ko muna siya sa ating mga bangus. Hindi lang naman siya para sa chicken. Pwede rin siya sa fish. Ayan. So, just make sure na hindi basa yung ating fish para hindi matunaw yung ating flour o yung ating crispy fry. Kailangan dry siya para kumapit. Just make sure na all over malagyan natin ng flour kasi magiging matilamsik yung ating fish. Naisip ko maganda rin gamitin tong crispy fry na to kasi hindi mo na kailangan lagyan ng flavor pa ng salt, ng pepper, yung inyong flour kasi may flavor na yung flour na to. Ready to use na siya. Yan. So, lagyan lang natin siya all over. And then, ipa-fry na natin siya kapag na-coat na natin ng flour ang lahat ng part ng bangus. And now, this is our finished product. Our relyenong bangus. Simple and very easy relleno recipe lang tayo ngayon guys. Pero, mas marami pang mga upcoming videos para sa inyong lahat. So, if you do like my video, please like and subscribe to my channel. Hit like, subscribe, and click the bell button to be notified on my next videos. See you in my next one. Bye-bye!